Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Sabi sa inyo dami ng exercise na naman. Ay, ganun talaga, partner. Natatandaan ko nga dati para dumami yung makakain namin. Oh. 'Di ba? Kunyari, manok na prinito. Oo, 'di ba? Kapag nakaluluwag-luwag ka, kakainin mo yung balat kasama yung laman. Oo naman. Oo, syempre. Tapos lalakihan mo, 'di ba? Kami nung araw, partner, para tumagal yung buhay nung manok. Imagine ko na. Oo, madami yung kanin. Tapos yung manok babalatan. Okay. Oo, so syempre yung part na yung balat, yung crispy, ganyan, separately siyang kinakain bago kainin din yung laman. E di 2 cup of rice, 1 drumstick. Oh, 'di ba? Totoo ka dyan. Ganun talaga, no? Pag nagtitipid ka. Pag nagtitipid. Naalala ko naman yung nanay ko, ganyan din. Tinatanggal niya talaga yung balat. Yun yung masarap eh. Ganyan pa fry niya yung chicken. Pagdating sa amin, puro walang balat. Ano gagawin niya sa balat? Ipiprito niya din. Separate ulam. Oh, di ba? Kasi separate ulam talaga siya. Kaya yung kumakain ngayon na hindi mo kailangan ihiwalay yung balat dun sa laman. Na masasabi mo sa sarili mo, nakaluluwag-luwag ka na. Totoo yan! Senyales yan ng pag-unlad. Senyales ng pag-unlad, senyales ng pagyaman. Hindi mo kailangan maraming pera sa bangko para sabihin mong yumaman ka na o masabi mo nga kahit papaano nag-level up ka o naging nakaluluwag-luwag ka, friend. Totoo Dahil ka dyan. Totoo yan marami nakaka-relate sa ganyan. Ako nga, partner, maski hotdog. Sabi mo lang balat yung hotdog. Binabalatan mo yung hotdog para maging ulam. Correct. So dadami din siya, partner. Kasi pag binalatan mo yung hotdog, yung mapulang-mapula na part, yun yung balat. Diba? Tapos yung loob, yung medyo mamink-mink. Pag pinaghiwalay mo sa kanila, di madami kang ulam. Ay, naku, senyales din yan ng pag-unlad. Ito pa isang senyales sa pag-unlad. Ano pa? Kung ang fishball, minimerienda mo. Ay, diba? taray. At hindi mo siya ginagawang ulam. Diba? Oy, totoo yan. Kunyari, dumaan sa harapan nyo yung magpipishball. Tapos bumaba ka, doon ka nagtutusok-tusok mismo sa kawali. At doon mo rin kakainin. At wala kang kanin. Walang kanin. Ay, nakaluluwag-luwag ka nun. Masasabi mong nag-level up ka na. Diba? Totoo din. Hindi, tsaka, pagka halimbawa ang chichirya ay kinakain mo ng diretso lang na may kasamang soft drinks. Diba? Masasabi mong nakaluluwag-luwag ka na rin. Kasi dati, ang chichirya inuulam. Totoo. Experience namin yun, alam namin yan. Correct. Iisip namin mukhang barbecue. Yes, isipin mo na lang, barbecue yan. Kasi barbecue flavor. Lalong-lalo na, partner, yung mga nabibili sa mga tindahan na mga 50 centimos. Oo, correct na yung piso-piso. Correct yung lechon manok. Ang apakalasa po niyan. Ano yan? Talagang tinadtad po yan ng kung ano man yung tinadtad dyan para maging sobrang alat. At pwede siyang maging ulam. At kung tinitira mo yan ngayon nang hindi mo ginagawang ulam, masasabi nating nakaluluwag-luwag ka na. Ito pa sinasabi namin sa inyo. Mayaman na. Ano pa, partner? Ano pa? Kung yung corned beef nyo, hindi nyo sinasabawan. Diba? Yun talaga yung matinding senyales eh. Kasi ang corned beef talaga, nung lumaki ako, alam ko, ginigisa lang pala. Nung mga bata tayo, sinabawan yung corned beef Oo, correct. Ano talaga, pamparami yun eh. Ganito ulit yan, ha? Maraming kanin, tapos sasabawan mo, kasi may sabaw yung corned beef. Correct. Tapos, paunti-unti lang yung pagtira ng corned beef, diba? Kung ikaw, kabisyo, marami ka mag-corned beef, wala pang sabaw. Nako, masasabi mo talagang nakaluluwag-luwag ka na. Hindi, alam mo minsan, masyado nating nilalaliman. Paano ba masabing nakaluluwag-luwag? O paano ba sasabihin medyo may pag-unlad na? Yung mga ganyang maliliit na bagay ay senyalis ng pag-unlad, ha? Totoo yan, ha? Ewan ko, partner, ewan ko rin mga kabisyo kung na-observe nyo sa mga bahay po ninyo. Dati, nung hindi pa tayo, halimbawa, nakaluluwag-luwag,
kung ano yung ulam mo ng tanghalian, ulam mo rin ng hapunan. Ay, hanggang ngayon ganyan kami, partner. Pero hanggang kinabukasan, hanggang 6 days. Hanggang hindi ubos yung ulam na yon. Ngayon, pag nakaluluwag-luwag ka, kung ano yung ulam mo ng pananghalian lang yon. Magpapaluto ka separately ng ulam na panghapon. Ay, hindi ko pa inabot yung level na yan, partner. Sana abutin ko yung level na yan. Diba? Iba ang, naku talaga. Kasi kami, partner, pagka prinito yan ng almusal, partner, kasama pa rin namin yan sa tanghali at gabi. Ano, kailangan mo pang sipagan talaga. Ay, naku, sinasabi ko na nga ba, kaya pala dapat gawin ko na talagang araw ang gabi. Para maramdaman mo din yung nakaluluwag-luwag na sitwasyon. Hindi pa kasi ako umaabot sa level na yan. Kwento ko sa'yo kapag umabot na ako dyan. Diba? Pero yun, para sa akin, partner, ultimate yan, ha? Correct. Kasi ngayon na, yun naman talaga ang eksena talaga natin, eh. Hanggat hindi na ubos, diba? Ulam mo ng agahan, may itlog ka pa rin hanggang gabi. Totoo, diba? Kapag ayun na talaga, ang senyalis ng kaluluwag-luwag, ang itlog, breakfast lang, diba? Totoo. Ayaw mong ulamin ng pananghalian. Oo, hindi pwede. Kung ulaman siya sa pananghalian kasi sahog siya ng adobo. May kasama siyang adobo. Adobo may nilagang itlog. Correct. Ganon. Iba rin. Nga yung adobo dyan may nilagang itlog. Yes. Mga senyalis din yan ng pag-unla, di ba? Totoo naman. Pwede namang adobong sibuyas lang yan, ha. Pwedeng adobong bawang lang yan, eh. Pero may chicken ka na, may itlog ka pa. Mautang naman. Talaga namang medyo confirm. Nakaluluwag-luwag ka na. Uy, totoo diba? din yan. At saka ito pa, sa hindi nang nakaluluwag-luwag ka. Sana maabot natin itong mga levels na ito, no? Yung laki-laki na pangarap pa rito hanggang ngayon. Uy, pero totoo, and it's never too late. Minsan kasi naisip natin, kwarintahin na ako. Siguro too late na para mangarap at too late na maging nakaluluwag-luwag. Kailangan ko na lang tanggapin na ito na ako. Alam niyo po, gets naman natin na minsan, para hindi tayo ma-pressure, sumuko na lang tayo, di ba? Totoo naman. Huwag natin pahirapan ang sarili natin pagtanggap na lang, ganon. Pagod ka ng lumaban araw-araw, edi sumuko na lang tayo, pwede diba? Naman, may choice pwede naman. Actually, pwede naman yung parang wag na tayong masyadong maging hayok, wag na tayong masyadong galit sa pera. Oo, correct na. Parang kailangan maging nakaluluwag-luwag. Pwede naman mag-give up na, di ba? Parang sabihin, okay na sa akin ang corned beef na may sabaw, di ba? Walang masama. Walang masama kung napapagod ka na sa karera ng buhay. Kasi karera din yan, eh. Kahit pa paano na gusto ko ganito ganyan, gusto ko ganito mangyari, 'di ba? Pwede naman kumalma lang. 'Di ba? Pero pwede din naman na mag-level up pa ng buhay. And katulad nga na sabi ko kanina, partner, it's not too late. Correct. Wag lang siguro i-pressure. Kung hindi na maganda ang dulot sa iyo, 'di ba, nababother ka na. Nagkakasakit ka na. Nade-develop yung anxiety mo. O ang sungit-sungit mo na sa kapwa. Yan, dahil sa kagigigil mo sa pera. Nako, senyalis din yan na wag mo nang gawin. Totoo yun. Naniniwala ako may hangganan talaga yung pagiging competitive ng isang tao. True, may season lang siya. Correct. Wag mo siyang gawin araw-araw kasi kung napapagod ka na, 'di ba? Talagang emotionally and mentally bothered ka na, 'di ba? Medyo mag-lie low ka muna. Correct. Slow down. Pause for a break. Yes. Pwede naman 'yun. 'Di ba sabi nga natin, 'di ba di mo kailangan lumaban. Sometimes pwedeng sumuko. Totoo 'yun at minsan sa pagsuko, minsan sa pag-give up ng pagiging competitive o gigil, mas minsan nakakatagpo tayo ng kapayapaan ng puso't isipan. Totoo diba? yun. Kasi kung gigil na gigil ka, tapos talagang social climbing ka to the maximum level, nakakapagod yan hindi ka kasi talaga titigil. Correct. Diba? Pero dadating talaga yung point, hindi lang natin alam kung kailan yung turning point eh. Naitanong yan kahapon sa isang podcast interview na ginesta ko. Hindi pa kasi lumalabas yung podcast kaya hindi ko pa ma-share. Tinanong niya sa akin na parang nakikinig daw kasi siya sa tambalan and isa daw sa mga nakuha niya sa tambalan recently is lagi daw tayong parang gigil sa pera. Yung parang lagi galit sa pera. Laging parang kailangan nating rumakit, kailangan nating ganyan, 'di ba? Tapos parang itinanong niya sa akin kung kailan mo masasabing yung hindi ka na masyadong yung lalaban, ganun, yung mga ganyan. Tapos sabi ko may mga parts in my life na sinabi kong hindi ko na kailangan masyadong mag-compete pagdating diyan. Okay na kalma na ako pagdating sa ganyang klaseng bagay. Ayos na ako. At dadating yun at walang masama doon. Kung parang feeling mo, napapagod na akong i-level up yung ganitong parte ng buhay ko, walang masama din. Para sa akin walang masama kung magdudulot ito ng kapanatagan ng kalooban at mas magiging happy ka kasi grateful ka sa kung ano meron ka. Walang masama doon. Pero kung gusto mo pang maghangad, wala ding masama doon and it's never too late. Yun lang naman yung point.
Kanya-kanya naman tayo ng goal in life, diba? So kung ang goal mo ngayon, edi magpayaman na magpayaman, edi sige, correct. Diba, magigil-gigilan ka sa pera, tama. magalit-galitan ka sa pera, yes. trabaho na trabaho, ang totoo. araw ay gawin mong gabi. Yan, diba? At ang gabi ay gawin mong araw, sabi nga namang matatanda noong araw. Halos mabulok ka na sa opisina, diba? Kasi nandiyan ka lagi. Go! Kung yan naman ang goal mo, kasi syempre gusto mo magsipag. Pag nagsipag ka, maaari ka na ma-promote. Pag na-promote ka, syempre mas mataas ang sahod, diba? So, laging may ganon. So, why not? Diba? Hindi naman mali yun. Wala namang problema yun. At may mga tao din namang ang priority nila ay magkaroon ng peace. Yes. Diba? And may maraming ganon. Pag tinanong mo yung katabi mo ngayon, for example, ano ang priority mo? I want peace. And okay na yun. Walang masama doon. Kasi yun yung goal niya. Correct. And ako, for me, yun talaga yung should be on top of your list of priority. Diba? Yung magkaroon ka ng peace. Kasi siya talaga yung napaka-importante sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Yung matutulog ka ng mahimbing. Totoo yan. Ng matiwasay. Gigising kang walang masyadong iniisip. Diba? Hinihigop mo yung kape, nararamdaman mo yung lasa niya. Correct. Kasi wala kang ibang iniisip. True, lalo. Kasi minsan, sa paghahangad ng so much, yan din yung nagbibigay sa atin ng kaguluhan ng isipan at kawalan ng peace of mind. Bakit? Siyempre, kapag ka naghahangad ka, gusto mo, kunyari, mas magandang cellphone o kaya mas magandang sasakyan. Kahit meron ka naman sasakyan na gumagana, maayos pa naman, nakakarating ka naman sa paroroonan. Hindi nga lang siya kasing modelo, pero it gets you to where you need to be. Ganon. Pero kapag ka nilevel up mo, luma na to 5 taon na o kaya 6 na taon na, pwede ko nang i-level up. Wala namang problema doon. Kaya lang, sa paggaganon mo kasi, syempre, kailangan mo magkumayod ng mas matindi. Correct. Sa pagkakayod ng mas matindi, syempre, mas maraming pagod. Syempre, kapag wala ka naman pambili ng cash, di ilo-loan mo yan. At habang may loan ka, di ba, kabisyo, wala ka panatagan ng kalooban kasi kailangan mo talaga mabayaran siya monthly. Paano kung di mo nabayaran this month, di magdodoble next month. Ang dami. Alam natin lahat yan. Alam natin yan. Ito po yung mga dahilan kung bakit wala kaming peace of mind. Yung mga utang na loan ng mga loan na yan. Matuto na kayo sa amin. Correct! Pinagdaanan namin ng mga bagay na yan ng napakaraming pagkakataon. Tama. So you better listen. True. Correct. Totoo yan. Minsan bineded ba natin yung gandong usapan Pag ito pinagdaanan mo talaga, sasabihin mo, ay tama ang tambalan. Hindi mo pa nararamdaman siguro kasi masyado ka pang bata o kaya malakas ka pa kasi. Or di naman kaya feeling mo, ito lang. Kasi may mga gano'n ito lang yung gusto ko. Ganyan. Pero as you grow older, marirealize mo, you want more. Hindi naman natatapos Diba? Parang pag-collect ng isang bagay. For example, nangolekta ka ng partner, nung nangongolekta ako ng Hello Kitty dati. Nag-umpisa lang naman yan sa isang stapler. Tapos na-realize ko, parang gusto ko lahat ng office supplies ko Hello Kitty na. Hanggang sa na-realize ko, maganda pala pati kotse. 'Di ba? May Hello Kitty. 'Di ba? Mga ganon at may kaakibat kasi siya. Hanggang sa na-realize mo na, trabaho ka na ng trabaho, tataranta ka na kasi nagle-level up. Kaya yung sinasabi namin kanina na pwedeng sumuko na. 'Di ba? Pwedeng wag na masyado lumaban para magka-peace of mind. Kami sa tatanungin mo din yung sarili mo, ano bang pinaglalaban mo? Correct, totoo. Alam mo minsan. Hindi mo natatanong sa sarili mo yun Gumising ka ngayon, sige. Anong ipinaglalaban mo? Bakit gigil na gigil ka? Galit na galit ka sa pera? Meron akong mga ganyang pagkakataon kapag ka napapagod ako ng sobra. Na parang grabe naman yung pagpapagod ko. 5 ba yung anak ko? NGO ka ba? Totoo. Meron ba akong bahay ampunan? Ang dami ko bang bitukang kailangan pakainin? Bakit pagod na pagod yung katawan lupa ko? Parang may programa ka sa isang pamayanan. Di naman ako politika. Diba? May ganun nadadating ka sa point na yon. And kaya nga, yung sinasabi namin, nakakatawa man o parang nega pakinggan, pero it's okay to give it up. Correct. It's okay na sumuko. Diba? O it's okay na. Okay na. Ayos lang. Sige, sa inyo na yan. Ganon. And eventually, kasi alam nyo po mga kabisyo, in time, dun din naman tayo papunta Correct. In fact, yung mga feeling ko, yung mga taong agad nag-give up on yung aspirations na sobrang taas. Feeling ko, sila yung mga taong nag-retire
din ng mas maaga. Correct. At kung nag-retire ka na mas maaga, partner, parang yayamanin ka, nag-retire ka na maaga eh. Di ba? Totoo naman. Try nyo makinig. Kaya mas sinasabi natin, di ba, masarap makinig doon sa mga taong, sa mga retirees. Di ba, sa mga taong dumaan na sa matinding trabaho ng buhay. Yan. Di ba, yung 40 years na pagtatrabaho nila, tapos nag-resign sila o nag-retire sila, pakinggan mo sila. Ang dami nila magagandang sinasabi, full of wisdom. Ang isa sa mga sinasabi nila, hanapin mo lagi kung saan ka payapa. Eh, natagpuan lang nila yung nag-retire sila. Correct. Sabi nila, bakit hindi ko ito ginawa nung bata pa ako? Oh, diba? Kasi naman talaga yung goal. So sa madaling salita, partner, sumuko ka na. Papayapa ano ba kasi ka dyan? pinaglalaban mo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!